cleaning time. Okay. Popoy. Popoy, everyone. Popoy. Popoy. Alisin na rin natin to, and ito, and ito. Tapos days to count, mawawala na rin yan. Tanggalin ko na yan. Tanggalin ko na yan. Say hi to my laptop. And yan, mga bags. And bags. So, lalagyan natin siya dito. Marami na kami napak. Mga stocks ko. Surat. Scotch tape lang! So, yeah. Sobrang kalat. And there's more there. Dami pa dyan. So, currently, we are on our 15th box. And so, nag-separate ako ng isang box. And nandiyan lahat ng essentials. So, mga possible na pwede kong skincares. Siyempre yung, ang tawag ko, monopod. Eh? Yan, charger ng laptops, ng phones, and so. Ito sa asylum ko, bago siya umalis papuntang abroad. And ito, wedding album namin. Sama namin si Ate Des and si Tio Christian. The first birthday niya na. Yakin na yung birthday ko! Ito, these are the letters that I got from Christian. Nagawa ko na rin ito ng vlog, so you better check it out. So, finally, sobrang clear na nito. And, sobrang clear na nito. And, nakita ko talaga yung kadimihan. Finally. So, hi guys! It's Kat and welcome back to my channel. So, for today's video is nandito tayo sa unusual place. Pero actually, hindi to unusual kasi nakikita nyo na to some of my videos. Ito ko parang gumawa nung what's in my makeup kit, what's in my kit, yung mga other videos ko, dito ko siya shoot, dito ko siya film kasi ngayon, nandito tayo sa kwarto ni Ninang, dito sa 3rd floor, kasi sinimulan na kanina lang. This is actually the first day nung house extension namin. So, etong house namin is 3rd floor siya. It composed of 3 floors. And then, ang plan namin is i-extend siya up to 4th floor. And dun sa 4th floor na yun is, ayun yung magiging official na room namin ni Christian and ni Yana. So, ayun. Sobrang excited talaga ako na matapos tong project na to kasi sobrang, as in, ang dami kong idea sa isip ko, ang dami kong mga na-vision na gustong mangyari sa future kwarto namin. So, ayun. Sana ma-execute ko siya ng maayos. Since this is the first day, hindi pa syempre ganun sobrang laking pagbabago. Pero as of today, ang nabago na is sobrang open na yung 2nd floor.
itong parang isang, no, half of this side is open na. So, wala na talagang kahit ano, wala na. As in, sobrang open na, makakalabas ka na from here to there. Makakalabas ka na. As in, sobrang open na. Dahil, parang 1/4 ng ang side na to at ng side na to. So, itong dalawang side na, 1/4 niyan is So, 1/4 niyan is kahoy. So, syempre, para ma-build natin yung 4th floor is kailangan natin i-make sure na matibay at talagang maayos yung pagkakagawa nung lower floor. Kaya, ang pinaka main goal dito is gawing bato yung buong bahay. As in, walang kahit anong bahid ng kahoy. Yun. So, hindi kasi talaga super maayos ang pagkakagawa dito sa bahay. Dahil before na nagpapagawa yung tita ko is wala siya dito sa Philippines. Nasa abroad siya. So, hindi niya to as inabantayan. So, may mga talagang maraming lapses dito sa house na to. So, ngayon, nabigyan ng time and nabigyan kahit paano ng budget para karoon ng minor changes or minor renovations. So, ayun, medyo maingay sa labas dahil tayo sa 3rd floor, open dito sa labas, kaya narinig natin yung mga sounds from the outside. So, ayun, dun sa 4th floor, dun sa magiging future kwarto namin, ang mga plans namin doon is, etong kwarto ni Nina, kasi parang ito lang naman yung susundan, pero i-extend namin, forward namin siya ng kaunti. So, basically, mas malaki siya kaysa dito. Tapos, yung onting area na matitira is dito sa side na to is magiging CR and then maglalagay ng mini sink, yung washing machine. So, basically, yun pa lang yung nasa isip ko. Dahil hindi naman din ganun kalaki yung house para makapaglagay kami ng maraming bagay, maraming mga furnitures and whatsoever. So, hindi ganun kalaki. Kaya, ayun. So, ngayon, ayan, bigyan ko kayo ng full view nung kwarto. So, before, nandito yung kama ni Nina. So, may bed dyan kasi may matutulog dyan. Tapos, dito yung, ayan, yung pinaka-square na yan. Ayan yung built-in cabinet, which is, ayan. At ito, yan, dito yung TV niya. Then, may cabinet dito. And then, ito yung window. So, sabi ko kanina, parang 1/4 of the house is actually wood and hindi siya bato. Yan, katulad. So, kailangan siyang maging bato. Yan, hanggang 1/2 nung baba. Or no, 1/4 nung second floor is, yan, duktong nitong kahoy. So, ayan. Tapos, ito, tinakpan namin. Ito yung, mga kahoy na ginamit dito sa built-in cabinet ni Ninang. So, giniba siya kasi syempre, papalitan na yun. Tinakpan namin to kasi may maliit na butas dyan na pwedeng pagpasukan ng mga insects and syempre, baka may mga masamang loob na pumasok, maging way pa yan. Alam niyo na, mga masamang loob, maging easy access pa yan papasok dito sa bahay. Though, wala naman sila makukuha na dito. So, ayan. Ito, tatanggalin na rin yan. Gagawin niyang sliding window. And then, so, ayan. Ang magiging problem lang, since yung sahig din kasi is made of wood, medyo, yung part na yan, medyo tataas siya. So, parang bababa yung kwarto ni Ninang. Dahil, syempre, may extend yan dahil yan na yung magiging basis nung bato, nung buhos. So, ayan. That's it. Hindi ko na mapapakita yung sa baba kasi may natutulog na doon dahil nakastay in yung isang gumagawa dito. So, hindi ko na siya mapapakita. Pero, basically, itong area lang nito sa baba. Imagine na ito yung second floor. As in, open yan. As in, walang kahit anong open talaga. Easy access talaga dito sa bahay. So, hi guys, we're currently on our 6th day. Yan, ito yung dati kong room. So, ayan. Ito, dati wala yan. Ngayon meron na. Nalagyan na ng hollow blocks.
And then, dito din sa part na to, ayun, makikita nyo, may hollow blocks na rin. And then, ayan din, meron na rin hollow blocks. And sa part na to, ito yung magiging window. Kung makikita nyo, ito, from here to here. Ayan, yung magiging window. Kaya lang, for the meantime, close muna namin kasi, you know. So, ngayon, nakit naman tayo sa 3rd floor. Yan ang current situation ng ating 3rd floor. Sobrang gulo. Ayan. And ito yung kwarto ni Ninang. So, ayan na. Hi, neighbors! Ayan po. So, ganyan po ang status ng Addition Hills. Yan. Diyan na nag-start yung Addition Hills sa likod. So, ganyan siya. So, ayan na. Dito naman sa 3rd floor, yung mga development na nangyari dito is, of course, yung floor ni Nina. Diba, nung first day natin, nakita nyo naman na talagang wala pa yung kahoy pa. Ngayon, ayan na siya. Bato na siya. And then, here also. And then, ito yung abang para sa poste. Same doon. Yan din yung abang. And here. And then, here. Ayan. Then, meron na rin siyang hollow blocks dito. Tapos dito sa part na ito, yan naman yung magiging window ni Nina. So guys, sa 6 days na nagdaan, sobrang daming naging pagbabago. And I'm really happy and satisfied dahil sobrang sisipag ng mga employees or yung mga constructions na gumagawa dito. That's it. Here's the development doon sa 6 days na nagdaan. Tomorrow, Sunday, papasok pa din daw sila. And mas prefer ko yun kasi para mas mabilis matapos. Ang pinaka-timeline kasi dito or pinaka-target span namin, time span namin is 1 month. So, kung Sunday, papasok din sila, malaking tulong yun para mabawasan yung time span nung paggagawa dito. Kasi syempre nahihirapan din kami dahil sa baba kami natutulog. So, para matapos na agad and makapagpagawa na ng matuloy na yung pagpapagawa ng kama. Malaman na kung anong size ba talaga ng kama yung mag-fit dun sa magiging kwarto namin. Tapos, masukat na dun yung mga future cabinets and so on and so forth. So, finally, hello neighbor. So, pakita ko lang sa inyo yung status ng labas namin. Tapos ng ating day 6. See you ulit sa mga susunod na kabanata ng house extension / renovation. And makikita natin, sana talaga hopefully matapos na to. And sana hindi na talaga lumagpas ng 1 month. Kasi grabe, excited na ako na i-decor yung room. Tapos, as in, batulog doon. Syempre, as in, sobra na akong excited. By Thursday yata, and I think that is February 25, and it's holiday, so wala akong pasok. And then, by Friday, nakalive ako, so wala na naman ulit akong pasok. Magka-canvas kami, or bibili na rin siguro kami ng tiles. And syempre, sasama ko kasi gusto ako sana mamili ng tiles na gusto ko, lalo na dun sa kwarto ko. Pero, for now, plan ko is na isunod yung tiles ko doon sa tiles ko before nung nandun pa ako sa 2nd floor. Yun na rin yung plan ko para dun sa future kwarto. So that's it guys. I hope you really enjoyed watching this video, and if you do, don't forget to like, share, and subscribe. Of course, click the notification bell para marami pa kayong upcoming videos na papanood. So see you on my next vlog. Bye! Hey young lady, TikTok. Ito yung side area namin. Tapos yun yung front area. Ayan. Di ka na, let's go! Tara, mababa tayo. Grabe, sobrang liwanag. Kung ganito siguro yung laging lightning kapag nagamit ko na yung kwarto ko sa pag-video, sobrang ganda ng quality ng video. Tignan mo, sobrang ganda ng quality ng video kapag talagang natural light. So, bye!
Bye! Bye. Love you! Love you. Anyway guys, kanina pala hindi ko na-mention is ako yung nag-manage ng pagpapasahod dun sa mga employees. So kanina nakasahod na sila. First sahod nila for this week. So ayun, nagamit ko yung mga pinagagawa ko sa office dito sa project na to. Nagamit ko siya. So yun lang, share ko lang. Totoong bye na to. Bye!